Gagayam kung kakabsat ko idarin. Tuyak manen nga. Agi pakita kanya. No kasanot pinagbunot. Pinaggudwat inyog ta. Agaramid kami man ti bukusalan. Yan. Ang handami. Ngay makita yung manungan nyog. Naramidan mi nga bukusalan. Katagbay nga umuna tidigo na bisak pisyon. Sabaw, yummy. Digo, taya sa inuman. Game, good wamanan. Babay sali damot ah. Bel, sali ka, Bel. Dama. Ah. Sabaw. Ang sabaw. Matamis na sabaw ng nyog. Samit na digot nyog. May gayhay. Katagpay amin nga digo na bisami karuson. Kundwaan bisa karuson. Isa ka lang. Wow, Dimas. Di mas digo tinog lakang mukit. Bakit Hindi ko kasi. Ang kayo pay. Ano ba? Wow. Hindi ko isang pitsilan. At nanyog. Oh. Lang may lang. Gusto ka nini. Ano bang bil kalam aja ya? Pinanggatangan. Ang sabaw. Lahat namin. Pagkaya mo na ita? Uy, baka mo rin. Kinadala baso. Bil ka ba sa di ba? Baso bel dala ka pag pinuman ka digo. Kan Pagtingin ko. Oh, gawa ko muli sa hampot lang. Ang papa. Naghamp ko ba? Palit-palit. Pinatigas din pa. Lagi pa mo pinakuha din ng simple na kapat daily ko ang lang. Bil na ita. Uy, Kaya kakukuhaan ng pangbukusalan. Ano? Ano? Ano ba tangan? Tuwakan ng papa. Laingan na tayo nga pangbukusalan. Yung tangkamay may isa. Ang karusan ng kayo pay. Bel, kuha nga baso, Bel! Nya mo day ta inala na. Uy, sayo. Kung anin ang tatlo makaros mo ito. It's wala abas ibagas na. Apang. Yan. Taas nga bukusalan. Pwede pa nakakuha natin. Medyo na pang Ken. Ay.
kukuha ang mga buko salad. Ang tibagas na aming baset. Kulubot na ito yun. Kulubot, ngayong ada na kulubot na tangkin mo gayang. Tali karuso ko, ada. Ito may isa lang. Graman nga buko salad. Katamtaman na titangken. Karoson pangandami ti Pasko.